hindi ako takot sa'yo. Bago mo labanan si Boy Tapang, dumaan ka muna sa akin. Hindi ko in-expect mga kaungas na amunin ako ni Ting Bisaya, yung coach ni Idol Boy Tapang. Kaya, Ting Bisaya, ina-accept ko yung hamon mo. Sana makalaban kita, kahit street fighter lang ako. Mag-ensayo ka pa, paghandaan mo yung mabuti yung laban natin kasi ako, handa na ako sa anumang laban, kahit saan, kahit kailan, kahit ngayon pa kung pwede. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. So nandito tayo ngayon mga idol sa San Juanico Bridge kung saan pinagdugtong ang Leyte at Samar. So mga idol, naglabas na nga ng video itong si Ting Bisaya. At ang sabi ni Ting Bisaya ay kulang pa daw at hindi uubra itong si Boy Ungas kay Ting Bisaya. Boy Ungas, yung mga pinakita mo sa aking mga move, hindi pa yan sapat para talunin mo ako. Dahil ang mga moves na mga sobrang bilis na atake ay hindi uubra sa kagaya niyang marunong dumepensa at tumingin sa kalaban. Yung mga barang suntok na ginawa mo sa kalaban mo. Kasi magagawa mo lang yan kapag yung kalaban mo is walang ensayo. At saka yung tinatawag yung machine gun punch, nako, hindi yan makakatama sa akin, Boy Ungas. Kasi magagawa mo lang yan kapag yung kalaban mo is wala talagang techniques, walang strategy sa larangan ng boxing. Naglalakad tayo ngayon papunta sa pinakatuktok ng San Juanico Bridge, kung saan sa pinakagitna ng San Juanico Bridge. At kasama natin ngayon ang aking idol na si Mark. Yan. Ayun mga idol, sobrang nakaka-excite nga mga idol ang mga kaabangang The Barrel Abismol YouTuber. Dahil nga mga idol ay tinanggap ni Boy Ungas ang hamon ni Ting Bisaya. At ngayon naman ay sumagot si Ting Bisaya na siyang hinaantay nating lahat kung papalag nga ba itong si Boy Ungas. Ayun mga idol, dahil sinabi ni Ting Bisaya na hindi uubra ang galaw ni Boy Ungas sa kagaya niyang marunong tumingin sa kalaban at sa kagaya niyang may experience na sa pagiging isang boksingero. Uhaw na ako sa totoong laban. Alam mo yan, Boy Ungas, yung totoong laban talaga, yung basagad ng mukha talaga. Kaya pagbutihin mo, mag-training ka ng maayos, jogging ka, mag-ano ka ng stamina mo. Kasi ako, kaya kitang sabihan kahit wala akong training. Ay mga idol, nagbigay ng tip itong si Ting Bisaya kay Boy Ungas na dapat mas pagbutihan pa ang pag-iinsayo ni Boy Ungas sa paparating na laban ni Ting Bisaya. Kaya yun mga idol, mas kaabang-abang at nakakatingis nga mga pangyayari mga idol. At ang laban na ito na si Ting Bisaya at saka si Boy Ungas, Cebu versus Negros. Shoutout sa mga taga Cebu at shoutout sa mga taga Negros. Yo, what's up mga boss? Ayun, panibagong video naman tayo dahil nakita ko yung video ni Boy Ungas nyo. Kapanood ko lang ngayon. Kita nyo naman, nandito ako ngayon sa farm, naglilinis kasi napaka ano na. Ayan, ito yung farm namin, Palkatahan. Yan guys, so ayun, magbibigay tayo ng reaction tungkol sa pinakita natin ni Boy Ungas. Boy Ungas, para sa iyo ang video na to. Boy Ungas, yung mga pinakita mo sa aking mga move, hindi pa yan sapat para talunin mo ako. Yung mga barang suntok na ginawa mo sa kalaban mo. Kasi magagawa mo lang yan kapag yung kalaban mo is walang ensayo. At saka yung tinatawag yung machine gun punch, nako, hindi yan makakatama sa akin, Boy Ungas. Kasi magagawa mo lang yan kapag yung kalaban mo is wala talagang techniques, walang strategy sa larangan ng boxing. At saka yung pag ganon mo, yung nagpapasuntok ka lang, nako, ako yung natatakot sa'yo, Boy Ungas, kasi pwedeng may mangyari sa'yo. Alam mo ba yung lucky punch, kapag yun ang tumama sa mukha mo, may kalalagyan ka. Lalo na yung makalaban mo is marunong sa boxing. Naku, wag mong gawin yan kasi delikado, Boy Ungas. Mag-ensayo ka pa, paghandaan mo yung mabuti yung laban natin kasi ako, handa na ako sa anumang laban, kahit saan, kahit kailan, kahit ngayon pa kung pwede, no? Kaso
Naka-quarantine ako ngayon, kaya nakita nyo, hindi ako lumalabas sa barangay namin. Nandito lang ako sa farm, ganun. Ayun, basta God bless na lang sa iyo, Boy Ungas. So, good luck sa laban natin. So, kung hindi man tayo maglaban sa Battle of Small YouTuber or sa Battle of YouTuber kay Makagago, so pwede dyan sa inyo pupuntahan kita pag pwede na, o ikaw yung pupunta sa akin. So, huwag kang mag-alala, Boy Ungas, bibigyan kita ng magandang laban. Bibigyan pa kita ng partida. Anong gusto mo, Orthodox or Southpaw? Kasi marunong ako sa dalawa, kasi uhaw na ako sa totoong laban. Kung alam mo yan, Boy Ungas, yung totoong laban talaga, yung basagad ng mukha talaga. Kaya pagbutihin mo, mag-training ka ng maayos, jogging ka, mag-ano ka ng stamina mo. Kasi ako, kaya kitang sabihan kahit wala akong training, Boy Ungas. So, kaya kong kontrolin yung stamina ko. Pag-aralan mo yung weaving, yung timing, kasi pag ako yung makakalaban mo, iwan ko sa'yo kung makakapasok ka sa depensa ko, Boy Ungas. So, ayun, pag-aralan mo ng mabuti lahat, yung mga boxing stand, yung footwork, lahat na pag-aralan mo para mas magandang laban natin. So, ayun, good luck sa ating dalawa. Samantala mga idol ay nagbigay naman ng tip itong si Ting Bisaya kay Boy Ungas kung ano ang mga dapat pagandaan at kung ano ang mga dapat insayuhin ni Boy Ungas laban kay Ting Bisaya. Ito ang kinakaabangan ng maraming tao at sigurado akong bibigyan tayo ng napakagandang laro at napakagandang laban. Panoorin natin ang video na ito. Mag-sit ng jab at saka sundan ng straight. So, ayun, kasi yung nakikita ko sa iyo, ano lang, diretso lang. Jab set lahat. Wala. So, yung upper mo hook, walang distansya, kaya gayahin mo to, Boy Ungas. Pag-aralan mo to mabuti. Sana panood nyo mga idol, tunay bang walang ikakasa itong si Boy Ungas kay Ting Bisaya? Tunay bang walang wala ang galaw ni Boy Ungas kay Ting Bisaya? Mas paghahandaan pa nga ba ni Boy Ungas ang paparating na laban sa ating coach na si Ting Bisaya? Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang. At hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.